Hola Señorita! For those who didn't know me, I'm Anna and welcome to my channel. So, in this video, I'm gonna be showing you lahat ng nakuha ko sa ukay-ukay. So, without further ado, let's get started. 1, 2, 3. My darling, I love you, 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 I love you. Ako guys, bali dati hindi po talaga ako mahilig mag-ukay-ukay kasi it takes 3 to 5 hours para makapagpili tayo ng mga damit na gusto nating bilhin. Unlike sa mall na mas madali nating mahahanap yung mga gusto nating bilhin. But since then, niyaya ako ng isa kong friend na pumunta ng ukay-ukay para mag-ukay-ukay. So, ayun na nga, habang namimili kami ng mga damit na nakalagay yun sa mga hanger, so iniisa-isa namin yung mga hanger doon. Tinitingnan yung mga naka-display ng mga damit. So, nakita ko or napansin ko talaga yung halos same sa isa kong damit na nabili ko sa isang mall. So, halos same talaga siya. Yung tela niya, yung design niya, halos same po talaga siya. Kaya nga lang, yung sa ukay-ukay na nakita ko is wala siyang nakalagay or tatak or brand name na naka-indicate sa damit. So, yung nabili ko kasi is ganito, may brand name siya kasi nga galing sa mall, and yung presyo niya is 699 pesos, pero sulit din naman siya kasi maganda din naman siya at nagagamit ko to kasi super comfy niya suotin. So, ganito po yung design niya. Halos same po talaga dun sa ukay-ukay na nakita kong damit. So, layo nung diferensya ng presyo nilang dalawa. So, the more I realize na hindi naman talaga natin kailangan ng mga mamahaling damit to be called fashionable. So, as long as comfortable tayo sa mga sinusuot nating damit, kahit na ito ay mura, as long as maganda sa atin tingnan, so, go lang. First item po natin ay nabili po natin siya sa halagang 70 pesos. It looks like a big shirt kasi pauso ngayon yung big shirt kaya nakiuso na din tayo. And you know what? Napakaswerte ko kasi brand new pa to nung binili ko. As in, may nakalagay pa siyang tag at halatang hindi pa siya nagamit nung pakabili ko. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the guns. I got it for only 50 pesos. Yeah, 50 pesos. And swerte na naman tayo kasi brand new pa siya nung binili ko. And parang sinukat lang po talaga siya sa akin kasi kasyang-kasya po talaga siya nung pakabili ko. So, ayan po siya. Napakaganda. Super cute na crop top. And bet na bet ko yung style niya. Napakaganda niya. And it cost 30 pesos only. So, ayan. Ganda ng tela niya. Parang ano talaga, parang mamahalin yung tela. And napaka-comfy niya kapag sinusuot na. So, nakuha ko po ito sa halagang 20 pesos lamang. And then, nagandahan kasi ako sa kanya kasi yung color niya. And then, yung tela niya is super cotton na cotton talaga siya. And, napakamura niya lang. Pwede din natin siyang itap sa kahit ano, kung gusto niya sa shorts, sa pantalon, or whatever na gusto niyong pagtapan. So, maganda siya. Bet na bet.
Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, turn the It's long or big shirts galing for only 10 pesos. Napakamura niya ulit. Tsaka, yung tela niya maganda at mapresko yung tela niya. Tsaka bet ko pa din yung color niya kasi nga black. So, napakaganda. And simple lang kasi siya. So, ayan, panggala lang siya. So, this one, I got it for only 50 pesos. Yeah, isa po siyang high-waist din na short. And, bet ko din naman po yung style niya. And, ganyan po. Kahit simple lang po siya, but still, maganda po kasi. One is isang napaka-cute na sweater. Yeah. Napaka-cute niya. I don't know why binili ko ito. Siguro dahil dito kaya ko siya binili. Napaka-cute niya kasi and yung tela niya napakaganda. Ayan, napakaganda ng tela niya. And then yung price nito is only 30 pesos. Napakamura niya. Di na magbago pagpalangga ko sa imo. Diskan magulan pa man kag magagyo. Ito naman pong crop top na to is binili po sa akin to ni Ate Liz. And yung price nito is napakamura lang. 3 for 100. So, may kasama ito. So, ito yung kasama nito is eto siya. Ito yung kasama ng crop top which is 3 for 100 yung price nila. Kaya lang yung isa is nandun kay Ate Liz kasi nga dalawa yung sa akin and nasa kanya yung isa. So, thank you for this. Yeah, I know. Ikaw ra, wala na'y lain pa. I love you so much. Ikaw ra gang. Ikaw ra jud ang lugnaon ko. Ikaw ra, wala na'y lain pa. Just you, man. So, I got it for only 40 pesos. Style high-waist po yung short na ito and maganda yung color niya. Tsaka, yung zipper niya po kasi is halatang parang mamahalin siya. So, parang mamahalin yung kanyang zipper. And, may nakatatak po kasi siya dito. And, it seems na medyo hindi ko siya mabasa kasi nga nakadikit pero parang brand name siya. And, feeling ko original ito eh. Ganyan. So, if ever original to, so nakachamba na naman tayo. And, ano ba yan? Napakaingay dito ng mga hayop na. Hapon na po kasi ako nag-take ng video. And, paulit-ulit po kasi maraming mali. Hindi pa po kasi talaga ako gaano marunong mag-take ng vlog. So, ngayon. Sleeve. Yeah. Nakuha ko din ito sa halagang 10 pesos lamang. So, pwede na din siyang pang-aura and napaka-presentable niya kapag sinusuot na siya. So, maganda ito kapag sinusuot na. Parang mamahalin talaga siya tingnan. And yung tela niya is medyo makapal nga lang pero maganda siyang suotin. So, Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. That isang napakagandang jumper and ang cute nung kanyang kulay. So, kaya ko siya binili kaya. Pero mahilig po talaga ako magsuot ng mga jumper kagaya nito. Like skirts na jumper, yung pants, yung short niya, kompleto ako nito.
Kompleto ako ng mga ganong klaseng jumper na yon. And nabili ko po ito siya sa halagang 100 pesos only. So ayan, super affordable niya and napakaganda din naman niya. Think that you can get somewhere. Raise your flag for the world. Tayo ng dress and yung price po nito is only 25 pesos. Yeah, for only 25 pesos may maganda na tayong dress and maganda kasi yung color niya kaya binili ko siya. And bagay ito sa mga puti pero hindi naman po ako maputi but binili ko lang po ito kasi nga type yung color niya and super ganda po ng tela niya. Ayan po. Napakaganda ng tela niya. And pwede ko na tong gamitin if ever may pupuntahan tayong party or ano. Kasi simple lang siya and maganda din naman siyang tingnan. Raise your flag for the world. You think that you can get somewhere. Suit, I got it for only 10 pesos. Sa halagang 10 pesos mo. Saan naabot yan? So, napaka-sexy niya. Ayan, napakaganda ng tela. Ikaw ra gang, ikaw ra jud ang igugmaon ko. Ikaw ra, wala na'y lain pa. I love you so much. Ikaw ra gang. At I got it for only 40 pesos. So, napakamura and napakaganda niya. Ayan po siya, napaka-cute niya lang po. So, bagay na bagay po siya if gusto niyo pong gumala or pumunta po sa beach talaga. Napaka-suitable dito pag pupunta kayo sa beach. So, ganyan. Pang-aura din po siya. So, ayan po. Ito naman po ay kapag pupunta tayo sa beach and pantap na din po kapag ganyan, naka-swimsuit or naka-two-piece, whatever. So, ito po yung tinatap sa suot natin kapag nasa beach po tayo. So, yung tela niya is silky po siya and maganda din naman siya pang aura. So, I've got it for only 20 pesos. Yan, napakamura lang niya and maganda na siya. Oh my God! Wow! Anyways, before this vlog ends, I just want to thank everyone for those who subscribe and support on my YouTube channel. Super thank you guys. I appreciated it. So that's it. That's the last part of our video. So disclaimer lang po, this is not the best time para mag-ukay-ukay tayo kasi isa sa mga rason is naka-quarantine tayo and pwede tayong mahawa sa sakit kapag bumili pa tayo ng ukay-ukay and sirado din naman yung mga establishment. So, kung pwede is mag-save na lang tayo ng pera tapos pag after ng quarantine and sana matapos na talaga yung quarantine, so ibili natin po yan ng mga ukay-ukay. And if you guys like this video, please give a big thumbs up and don't forget to hit the red button down below and click the notification bell right beside para ma-update at ma-notify kayo sa mga bago nating vlogs. And always remember that you are special if you always wear a smile. I love you, I love